Ihawan pa more! Happy Fiesta, Mangaldan 2025! Welcome to my channel! O mga friends, ito pa yung karugtong ng aking vlog na Mangaldan Town Fiesta 2025. Ihawan sa daan, kalutan, tugtugan, tansayawan, dalan. Tara, tignan pa natin ang kanilang mga iniihaw. Okay? Patuloy pa tayo sa paglalakad. Lakad-lakad pa more. Enjoy na enjoy ang mga tao ngayong kapistahan dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Kaya pumasyal din po kayo dito mga friends kung may time kayo para makapagpili kayo at makakain ng kanilang mga iniihaw. Patuloy lang po kayo sa panonood ng vlog kong ito. Okay? Enjoy! Happy Fiesta!
Siya nga pala yung mga vloggers na taga Mangaldan na tulad ko. Ay shoutout po sa inyo. Ganon din yung mga subscribers ko. Shoutout din sa inyo. Yung mga viewers ko ngayon sa vlog kong ito. Shoutout din sa inyo. Shoutout din sa mga may-ari ng mga ihawan. Shoutout din sa inyo. Happy Fiesta, Mangaldan 2025! Maliban sa may ihawan, ay meron ding sayawan. Tulad nito mga friends, oh. Tingnan nyo sila, oh. Ayan, oh, sumasayaw sila. Let's dance, party people. Sayaw pa more. Sana all.
Aba, tignan nyo mga friends. May mga fireworks pa. Ang gandang pagmasdan ang mga fireworks. Wow na wow! Piyesta na dito sa aling bayan ng Mangaldan. Happy Fiesta po sa inyong lahat, mga kapwa kong taga-Mangaldan. Happy Fiesta! Ihawan dito. Ihawan doon. Ihawan pa mo. Masarap ang kumain ng inihaw, lalo na kapag mainit-init pa. At may sausawan na suka na maanghang. Sarap-sarap. Yummy-yummy. Tignan nyo mga friends, oh. Ang daming tao ang pumunta dito sa ihawan. Enjoy na enjoy sila. Feel na feel nila ang kapiestahan. Happy Fiesta, Mangaldan 2025!
sana lahat tayo ay maging masaya ngayong kapistahan ng ating bayan, ng Mangaldan. Ganon din ako, pero mas higit pa akong sasaya kapag ni-like at sinubscribe nyo itong aking channel. Paki-share nyo na rin po at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa darating ko pang mga panibagong vlogs. Paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Tandaan nyo, love ko kayo. Thanks for watching. Hanggang sa muli. Paalam na po, mga friends.